Guys, behind me, map ng Central Park, 1873. Wow! Grabe, na-preserve nila. Magdayan ng number na gusto mong tawagan. Ay, bongga. Ewan ko kung may gumagamit pa nito. Super cute nila, guys. Di ba bongga? Original yan. Guys, ito yung yung mga picture kung paano nila ginawa yung library. Behind me is one of the largest print noong 1799. Oh my God! It is a triumph of Maximilian. See, na-preserve nila, guys. Ayan, oh my God, guys, super laki. Para kang nasa palasyo. Kung ikaw ay nalulumbay at ligaya ang hanap mo sa buhay, tumpak dito ka na! Welcome to my channel, Amazing Andy! Gala, kaalaman at good vibes ang dala! Guys, dito naman tayo sa bagong episode ng Galaan! In today's vlog, explore at aalamin natin ang mga interesting facts sa New York Public Library. Ayan siya, guys. Bago tayo magsimula, paalala, hanapin ang mahiwagang tanong para ikaw ay manalo ng GCash! Of course, guys, comment nyo lang ang inyong sagot sa comment section. Check our Amazing Andy Facebook page. Baka ikaw ay winner na! Alright, without further ado, tara, let's go! Pasukin na ang New York Public Library! Ang New York Public Library ay pangalawang pinakamalaking public library sa United States at pang-apat naman na pinakamalaking library sa buong mundo. Wow! Ang New York Public Library ay pinakamalaking gusaling marmol na itinayo sa United States. Ito ay binuksan noong 1911. Correct, guys! Libre ang pagpasok sa New York Public Library. Guys, dito tayo ngayon sa Polinsky exhibit na section nila. Bongga! Ang daming mga artifacts dito na matutunan tayo, guys. Ang building na ito ay dineklara na isang National Historic Landmark sa New York City noong 1960s. Guys, that is original na Winnie the Pooh. Ay, diba bongga? Bilang karagdagan sa milyong-milyong mga libro, ang aklatan ay mayroon ding mga makasaysayang artifacts. Guys, tingnan nyo yan. That is Winnie the Pooh and Friends. Yan ay binigay kay Christopher Robin. Oh my God, so cute. That is Winnie the Pooh, Tigger. That one is Piglet, Kanga, and that one is Eeyore. O, di ba bongga? Ang New York Public Library ay makikita sa 5th Avenue sa pagitan ng 41st and 42nd Street, Manhattan, New York City. Ang New York Public Library ay may maraming iba't ibang silid na naglalaman ng mga espesyal na mga koleksyon at exhibits. Guys, check this out. World War II na uniform. Bongga. Akalain nyo yan? Guys, behind me is one of the largest print noong 1799. Oh my God! It is a triumph of Maximilian. See, na-preserve nila, guys. Ayan, oh. Okay, let's move closer. Bongga, diba? This one is
Destiny, Charles Dickens. Ayan o. Babongga. Ang mga exhibit na ito ay bahagi at makikita sa the New York Public Library's Treasures section. Guys, behind me, map ng Central Park, 1873. Wow! Grabe, na-preserve nila. Sinasabi na ang New York Public Library ay may hawak ng pinakamalaking koleksyon ng mga aklat sa buong mundo. Wow! Oh my God guys, super laki. Para kang nasa palasyo. Hallway pa lang yan guys. Kaloka. Akyat tayo guys sa next na level. Explore natin yung library na to, bongga. Dami tayong makikita at daming matutunan. Guys, ito yung yung mga picture kung paano nila ginawa yung library. The construction of New York Public Library was officially completed in 1911, and the city has made extensive effort to maintain its original appeal. While there have been irregular upgrades and renovations, New York Public Library is keen in keeping a sense of the building's contribution to city intact. The New York Public Library has truly stood the test of time. Wow, it's unbelievable! Guys, pasok tayo sa reading room nila, kaya lang we have to be quiet kasi yung mga tao nagbabasa sa loob. Shhh! Ganyan tayo! Alam ba ninyo na ang New York Public Library ay nakita sa maraming pelikula katulad ng The Ghostbuster, The Spider-Man, Ted 2, Breakfast at Tiffany's at marami pang iba. Mapanood nga! Guys, ito yung canvas ni Alexander Hamilton II. Ay, mga bongga sila, mga famous na mga tao yan dito sa Amerika at sa mundo. Kung napunta ka sa New York Public Library at nagtaka, nasaan ang lahat ng mga libro? Ang sagot, ito ay nasa ilalim ng gusali. Halos 4 na milyong mga libro ang nakaimbak sa ilalim nito. Guys, tingnan nyo to, yung mapa ng Amerika noong 1654 or 1654 guys, tingnan nyo yan. Bongga, di ba? Kung gusto mong basahin ang isang libro, kailangan mong hilingin sa isang librarian na kunin ito para sa iyo at basahin sa loob ng library. Ito ay ginagawa sa kadahilanang mapanatili ang mga aklat sa loob ng library in good condition. Wow! Bonggang-bongga talaga ang pag-alaga nila ng mga aklat. Guys, sama tayo sa mga tour group para marami tayong malalaman. Aba guys, alam ba ninyo sa panahon ng digmaan, ang aklatan ay nagsilbing kapaki-pakinabang sa mga militar. Ginamit nila ang map division nito sa mga baybayin ng mga kaaway na bansa. Most of the books in the library are stored in an incredible 75 miles of steel shelving located below the massive reading room. Wow! Super wow talaga guys! Guys, bongga, meron din silang dito, telephone booth.
umupo dito at magdaya ng number na gusto mong tawagan. Ay, bongga. Ewan ko kung may gumagamit pa nito. Guys, ang daming mga room, ang daming mga section. Kaloka. Alright, okay. Guys, look at this. Bible, way back 1455. Wow. Aba guys, for more than 125 years, ang New York Public Library has collected, preserved, and made accessible the world knowledge to foster the greater understanding of both past and present. Guys, tingnan nyo to, pinakalumang encyclopedia, 1713. O diba, digital na ngayon yung mga encyclopedia. Yan yung pinaka-una at original. O bongga. Guys, another interesting na book. Eto guys, look. Pangalan is Grogyafia. Grogyafia 1460. Oh my god! Super vintage na aklat talaga guys. Parang mga mapa yung mga content nito sa loob. Ayan o. Naka-glass siya guys, hindi natin siya mabuksan. That one is Webster speller. Di ba bongga? Oh my god, 1758. Super vintage. Hindi lang pala aklat yung makikita natin dito guys, kundi iba't ibang mga artifacts din na may kinalaman sa kaalaman. Palabas na tayo guys, kaya lang they need to check our bags. Thank you so much! Shout out sa mga subscribers natin dyan. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Of course guys, don't forget to follow all of our social media account. Pa-Twitter man, Pinterest, Quora, at iba pa. Hanapin lang, Amazing Andy! O diba bongga? At dyan ang tatapos ang ating vlog for today. Laging tandaan, always smile para life ay laging amazing. Goodbye everyone. See you in our next video. Ayan guys, accomplish na tayo. Let's go home. Pinawisan ako sa third floor na lakaran dito. Oh my god. Pero nakaka-enjoy.